Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon pong lulutuin na naman si Mama Yeps at ito na po siya. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ang recipe po na lulutuin natin ngayon ay pina-isang pusit. So ito na po yung ating mga ingredients. Mayroon po tayo ditong pusit na nilinis ko na. Tapos maglagay tayo ng bawang, luya, dahon ng sibuyas, kalamansi, hiniwa po na tanglad or yung stalk ng tanglad, paminta, asin, seasoning, at saka itong ating barbecue marinade. Or kung wala po kayo nito, pwede po kayong gumamit ng soy sauce. At syempre po, para sa gagamitin nating pangbalot nitong ating pusit, gagamit tayo ng dahon ng saging at saka itong foil. So yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una po nating gagawin ay hihiwain po muna natin itong ating pusit. So nalinis ko na po ito kanina. So ngayon, bali hihiwain po natin siya ng ganyan para medyo gaganda po yung kanyang kalalabasan mamaya pag naihaw na po natin. Yan, paslant naman. Yan, pag natapos po, hiwain po natin siya ng paganyan, pahaba. Ngayon pong nahiwa ko na po lahat itong ating pusit. So, pwede na po natin siyang timplahan. So, lalagyan po natin siya nitong ating kalamansi. Tapos ihalo po natin itong ating nahiwa na tanglad. Itong ating bawang. Yung ating luya. At saka itong ating dahon ng sibuyas. Ngayon, lalagyan po natin itong ating barbecue marinade. Tapos lalagyan po natin ng ating
seasoning, konting paminta para pampalasa, at saka konting asin. Yan. Yan, konting seasoning din. So, kayo na po yung mag-a-adjust ng kanyang dami. So, ngayon, naghugas na po ako ng kamay. Paghalu-haluin na po natin siya. Yan. After nating mahalo, bali, hahayaan lang muna natin ng mga 5 to 10 minutes para ma-absorb niya po yung kanyang lasa. So, pagkatapos niyan, pwede na po nating ihawin yung ating pusit. Ngayon po ay ready na po nating balutin itong ating pusit. So, meron na po ako ditong dahon ng saging. So, ngayon, ililipat po natin siya dito. So, ngayon, babalutin na po natin. Para hindi po aapaw yung kanyang magiging yung sabaw niya, lalagyan po natin ng itong foil. Yung una ko pong binalot ay yung dahon ng saging dahil mas gusto ko po yung dahon ng saging kasi itong foil, hindi po to maganda sa pagkain pag diretso natin siyang ibabalot. Hindi po sa safe para kainin pagka yung foil lang po yung ibabalot natin sa pagkain. Itong foil sa labas lang para pang hindi siya aapaw. Pero at saka yung dahon ng saging kasi mas mabango siya pag yun yung ginamit natin. Ngayon, ready na po natin itong ihawin. Ilagay ko na po dito. Lulutuin lang po natin yan ng mga 15 to 20 minutes. Yan po, bubuksan na po natin dahil luto na po itong ating pusit. So, tatanggalin lang po natin yung kanyang foil. Napakabungo po ng ating pusit. Talagang maaamoy mo yung dahon ng saging at saka yung mga sangkap na nilagay natin, lalo na yung tanglad. Ayan.
Ito na po ang ating finished product ng Pina-isang pusit na ginawa po ni Mama Yeps. Sana ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!